Naghanap kami ng waffle and coffee. Meron dito pinupunta namin sa city na waffle and coffee. Hello! Hello! Ingat kayo! Umingiti sa atin eh. So alam ko ng Pilipino. Ang cute. Siguro mga ano yun na heart, seaman. Or mga nag-ano dito. Tawag doon? Dumaong. Yung mga ganun hard na dumadaong dito, matagal yung sila magstay bago sila umaalis sa barko. Minimum 3 days, maximum 1 week. Ah, talaga? Dito na, daddy, ata yun. Ito yung street na yun. Open ba to? Yes, open, dad. Wala lang tao. Ayan sila. Yan. Yan ang labas. Waffle and coffee. Hapon lang tayo. Ito yung kanilang... Ay, mga Yay! Sarap niyan. mga pagpipilian. Oh, sugar overload. Okay, let's go. Open. Go inside. Hello! Hindi na tayo? Let's close the door. You want waffle? Ha? Waffle and strawberry? Yung waffle namin. Saan ba? Ayaw mo na ayaw niya. Gusto niya kasi ito may strawberry. Sa videographer guys, ano, Emo. Just na. Tumatawa pa siya sa... Yum, yum. Iba talaga dito. Dito tayo yung waffle sa iba. Ano? Patigas. Punta kami dito every autumn. Once lang naman. Hindi kami lagi rin dito. Kasi marami kami ang pinapuntahan. Hindi pwede palagi dito. Hindi pwede palagi. Magkaka-diabetes tayo. Iwa sugar. Mga JP. Hyper na. Kakain ng popcorn kanina. Ayun. Ito naman. Pero mas gusto niya yung strawberry. Strawberry yung kinakain niya. Strawberry and whipped cream. Yun ang kape dito, guys. Masarap silang gumawa. Isang coffee lang kami. Lagi. Nag-hearty kami mag-asawa. Maraming salamat po. Thank you all so much for watching, guys. Me? Say thank you, thank you. Oh. Is that you, Joey? Daan tayo ng Woolworths na bag. Mag-grocery tayo. Flowers kang makikita. Andito lang sa gitna ng daan. Kasi ang dami. Maganda. Meron ako nito. May nagbigay sa akin ng Mother's Day. Kaso medyo maliit lang yung pot na yun. Ito may tsura kakaiba. Wow! Meron silang tulips. Is it tulips? Oh, it's $10. Daming flowers. Wow. Okay. Ang gaganda ng bulaklak. Ang bango pa. Ang bango pa. Wow, may bubuyo pa. May sunflowers. Ito oh. Parang ito indoor plants to eh. Anong tawag dito? Peace lily. Parang maganda tong bilhin. How much is this one? Oh, $45. Alagain kaya to? Alam mo na, pag indoor plants, dapat yung hindi masyado alagain. Filtered lights, air purifier, water. Parang gusto ko to. Titingin tayo sa mga bag. Tingnan natin kung may kaya tayo ng powers. Meron silang Joe Malone. Bango niyang mga yun. Ito. Mahal yan. Alam mo magkano yung mga ganito, heart? Heart? Magkano yung mga ganito? $2,000. Napakamahal. May bago sila, dad. Parang dati wala pa to eh. Valentino.
Ah, tsaka Balenciaga. Tama ba pronounce ko dito? Dito. Dati para wala akong nakikitang ganyan dito sa excuse me, Randall Mall. Ito rin. May Jimmy Choo na rin sila. Ito yung mga gusto ko, Coach. Pero wala silang sale. Tingnan mo to, Daddy, oh. Cute. Oh, ito maganda rin tong Perla. Gusto ko rin yung Perla. Mahal lang siya. Pero totoong leather to eh. Magkano yung ganito ulit? 700 na to. Nanginginig pa ako. 700. Magkano na yun sa pesos? Diyos ko dahil. Ito Mark's Jacobs. Hanggang tingin lang naman ako. Diba masarap pag window shopping. Pero mas masarap pag window shopping pag meron kang pambili.